Install tayo dito ng roller wheel. Papakita namin sa inyo kung paano gagawin. First, buksan muna natin ito. And then after that, sususian natin. May cover pa tayo dito para sa ulan, hindi mabasa. Twist lang natin, tapos atakan lang natin ng konti. Tapos i-twist natin pa kanan. Ito yung una. Tapos pangalawa, pag gusto natin idulo, atakan natin ito ulit. Tapos i-twist natin ulit pa kanan. Easy access lang siya, guys. Pero ang pagka ano na natin, babalik na natin kasi mabiyahe na tayo ulit. Hatakan na natin dito ng dulo. Nalock natin. Pagka-lock natin, babalik natin yung lead properly. And then, click na natin to. Automatic na siya. So yun, kontakin nyo lang Gorilla Garage, Facebook page, lahat meron tayong item kung ano kailangan nyo sa auto nyo.